Hello mga idol. Kain na tayo. Mga oras sa dana mo sudan na may bato kay Among ulam no, alimasag, alimango. Kasi na mga idol dagdag pa Kayo. Sarap. Pre sa mi ha. Hapon ka. Sana. Ito lang isa. Ano siya yung dapat ka na. Ito ang pangalan ko ng sa Kristo na dinako kami. Sa ngalan sa Diyos, anak ko Jesus Kristus. Yan. Good evening mga idol, mga ano sa talin yung tanan. Diha. Kain na tayo guys. Doon ang tagpanihapon ninyo mga guys. Mga idol, mga guys na lagi kayong ano. Lagi kayo mong subak nga sibuyas. Wow, sarap mga idol. Mais kanon. Init ka na ng video. Ay, yan. Sarap kayo mga idol. Like sa sabaw. Basta sili idol. Lami na kayo idol. Wala na yung hang. Oh, wow. Meron ng lettuce idol. Wow, nice idol na. Na. Uy. Wow, guys, taba. Sarap idol. Naman siya. Tambok ka siya. Gayelo. Uy, sapa. Uy. Oh. Wow. Wow na wow. Bigat niya. Wala tungod. Padel. Si Kati, ayo pa na. Ang Kati baboy. Ano baboy ba? Ano ba? Ano baboy? Ano ba ba? Na. Wala. Pinalagay pagkaon na idol nga. Dili gud naman ikalimod nga mangipon ka bagwa. Kaya pa ngipon dili naman something og lami na naglargo. Okay. Ano? Ano? Tabi. Ang paglamod dito. Ugol na.
Lawan sa tuloy eh. Bungo pa kain. Ako may deliver niya. Sabak and vlog. Taba pa dito. Taba kayo. Okay. Kirim apa? Buka itu. Enggak tambok eh. Puno. Ano mo pa? Ano? Pahiga. Ano ka mga idol? Abi na una gibilin ba? Wala gi. Sa rubo. Kaya mi. Kata na. Ano? Wala kita. Ano pa? Ang kala. Sabi mo din? Tambok. Ako tambok. Ito sa. Ito ko sa wala na. Baga kayo na, baga kayo. Hindi makuha, hindi mo dito. Ah. Basta limang mo din, ano siya? Baga. Ito ulit sila ito eh. Ako eh. Wala ka na? Ayun. Ito. Ayan. Hanga uy.
Hang ka idol. Water this way. Yang ah. Wow. Nice, Nice. idol. Hang. Lami. Sarap idol. Hindi kaya nila. Hindi ko na makaon everyday. Kaya makawala og Ano sa? diabetes. Tingnan mo, naibog mo idol, no? Bitbira ng wan. Kaon ka naman nga idol, ibog mo, no? Kaon ka, dungan ka kaon, ito mong plato. Ano bawal mga idol? Sarap kayo mga kaon. Sarap kayo mahirap mga idol. Sarap. Tato kayo mong idol. Pag sa kapitas idol, hurot. Bulan niya, nag-anak mo rin. Hindi mo nakot niya. Uy. Takirinda, ano yun na rin? Hindi pa yung halaan niya. Ano na? Pino guys, oh. Wow. Nice idol. Nice kayo kunod idol. Oo mga idol. Wow. Grabe ayo. Pating kusgana ba? Naday human mo. Murag kusgan Kuha ba? na sa mga set out list ng comment na mo like mo. Mutingog man mga idol. Subso po lang itong paak. Mutingog mga idol eh. Wow. Parago idol. Oh. Maning unod sa paak. Wow, nice. Gracias, Diyos. Gracias, Diyos. Busog ay ko, idol. Kapurma ang bahaw, idol. Ay, harot. Ang ganyan. Kaya yun lang. Dong. Apa kaya? Tambok. What? Balik. Yung may mga ganun, kumusta? Fine.
At may sakto na na. Si Buglolo. Gulo. Yeah. Gusto man si Kuan, Bimak nga. Mali si Kuan. Yeah, gusto. Sabaw na ka, tikasan. Oo, ba't yun? Harap. Wow. Nice. Very nice. Ngayon lang kami nakakain ng alimasag. Ano Tagalog ko nila? Alimasag? Aligi? Alimasag. Sige, alimasag. Alimango? Aligi, sad. Alimango? Ngayon lang kami guys nakakain ng alimango. Kaya ako, kasi yung say, Ano? Pasensya na mo guys ha. Ay, hindi kami marunong magtagalog. Saya kami guys. Mga idol. Saya kami. Pasensya na. Kamu na. Pasensya. Mga idol. Wow. Hindi pa kayo marunong magtagalog. Pwede na. Tagalog Bisaya. Oh, mga idol. Kahit man. Ang duk-duk ba? Ang gahi. kumusta ka, Hindi pre? ka ba? Paindang kita. Saan eh? Salamat mga idol. Pagtanaw ninyo sa aming mga video, yung kain. Sa mga silent viewers namin dyan, maraming salamat po. Wow, idol. Loh, Idol, oh. Sarap, idol, oh. Mo ni siya, idol. Unod sa paupa. lang saon ni. Wow. Sarap. O, kali si idol. Unod sa paak, idol. Sarap kayo, oh. Maraming salamat Wow. sa lahat mga idol. Daga kayo salamat sa inyong bagtanaw aning among pangaon ani, oh. Alimango. Alimango, muna sa alimango, idol. Dago kayo. O sa lahat-lahat ng nanood sa aming mga video, maraming salamat po. Salamat sa tanan. Shout out ko sa tanang nananaw diha sa among kaon. Thank you kaayo ninyo. Sa ko mga igagaw diha asaron sila nakita. Okay, salamat kayo. Salamat. Maraming salamat. Salamat mga idol. Bye-bye. Kita sa kong mga gagaw, liyo kong ko. Thank you. Salamat. Busog na kayo ko. Ingna, dito ka na yun.